miss, walang miss kay ano. Ma'am, maybe in context, sabi ko nga, marami ho naging pagkakataon na tumulong po Interpol sa atin, kaya hindi natin nalilimutan. Isang example po dyan ay yung paghuli po kay Alice ko sa Indonesia, at marami pa ho may ibang pagkakataon na tumulong po Interpol sa atin. Uy. Dapat alam na ng palasyo that Interpol will be involved if at that time there was no confirmation or receipt of any warrant. Bakit nagsasalita na ang palasyo, nagsasalita na yung PCO, sinasabi na huwag kayong mag-alala, handa tayo sa anumang mangyari. Tulog ba? Bakit nagre-reassure na Kiss ba? ang Ano ho kasi yan? Ang mekanismo po kasi ng International Tribunal, katulad po ng ICC, ay lumapit po sa Interpol upang ipamahagi o upang iserve ang warrant kasi